Kinukuskus mo pa rin ba ng sobrang diin ang elbow mo hanggang mamula? Stop! Hindi kailangan ng sobrang kuskos. Ang kailangan ng elbow mo ay tamang care. Alam mo ba, normal lang na maging dry at rough ang elbow natin. Kaya kesa kuskusin ng kuskusin, mas gusto ko ang gently approach. Ang DIY na ito, 1 tablespoon rice flour. Nagdadagdag ng mild exfoliation para maging mas smooth ang peeling ng rough skin. 1 tablespoon baking soda. Tumutulong magbigay ng gently exfoliation para maalis ang ilang surface build-up. 1 tablespoon water. Pinaghalo-halo ang ingredients para maging smooth at madaling i-apply. 1 teaspoon baby oil. Tumutulong magdagdag ng moisture para hindi gaanong dry ang peeling ng skin pagkatapos banlawan. Paghaluin lang ang lahat hanggang maging smooth at creamy ang texture. Dapat spreadable siya at hindi masyadong malabnaw para madaling i-apply. I-massage ang scrub sa elbow gamit ang light circular motion for about 30 to 60 seconds. Huwag kuskusin ng madiin, mas mabait ka sa skin mo, mas maganda. Pagkatapos, banlawan gamit ang lukewarm water, then mag-apply agad ng rich moisturizer habang medyo dampa ang skin. After gamitin, your elbow may feel smoother at softer dahil naalis ang ilang dry surface skin at nadagdagan ng moisture. Pero kung matagal ng rough o dry ang elbow mo, huwag umasa ng instant results. Usually, ang improvement ay nanggagaling sa consistent moisturizing, gently exfoliation at patience. Ang baking soda ay hindi hiyang sa lahat ng skin types. Healthy skin isn't about scrubbing harder. It's about taking better care of your skin. One simple routine at a time.